Hey guys! Hey YouTube! Hey Matt Talkers! This is Kaya Matt and you're watching Matt Talks. Marami sa inyo nag-iisip o marami sa inyo nagtatanong, bakit mahirap maka move on? Maka move on in a sense na gusto mo maging better ka. Maka move on in a sense na gusto mong malimutan mo na yung mga dati na nangyari sa'yo para maging better and happy ka. On this video, ang i-explain ko sa inyo bakit mahirap mag-move on. Alright, so let's watch this. Number one, kasi iniisip mo na meron pa. Ang ibig sabihin nito ay umaasa ka pa. Umaasa ka pa na akala mo after everything that happened, after years, years, years pa, ang nakalipas na, iniisip mo na baka may chance pa. Baka meron pa. Iniisip mo na baka mag out pa. Well, and in fact, hindi na. You should accept the fact na kung matagal na yung relationship mo, kung matagal na na naging kayo ng ex mo, I think it's time for you to move on. I guess it's time for you to let go para maging better ka. Mahirap sa isang tao na habang buhay siya may dinadala na past niya. Forget the past, Learn the lesson, focus on the present and plan for the future. Dapat ganoon ang ginagawa mo. Alam ko mahirap sa una but you have to do it because ikaw din ang mahihirapan kapag hindi mo ito ginawa. Pangalawa, hanggang ngayon pinagsisisihan mo pa rin yung mga nagawa mo. Limang taon, sampung taon na nakaraan, hanggang ngayon pinagsisisihan mo pa rin yung nagawa mo. Kung nakahingi ka na ng tawad sa kanya at siya naman ay pinatawad ka, then definitely I think dapat tanggapin mo yung forgiveness para makamove on ka. Kung naman humingi ka ng tawad at hindi niya tinanggap ang iyong tawad, well definitely makakamove on ka pa rin. Alam ano mo kung bakit? Kasi nagpakumbaba na Wala na sa'yo yung sisi. Humingi ka ng tawad sa kanya at pinatunayan mo na naghihingi ka talaga na sorry, it's up to that person kung tatanggapin niya ba yung sorry mo. But on your end, nahingi ka na ng sorry, then move forward. Pangatlo, kasi akala mo hindi ka na makakahanap ng partner. Isa rin sa dahilan kung bakit hindi makamove on ang ibang tao is because akala nila you the one nila. Possible kung matagal na naging kayo. Pero I think malalaman mo naman kung siya yung the one if both of you Okay? Ikaw at siya, okay, we no work out yung relationship no matter what happened. Walang perfect relationship. Siyempre, dapat you should work it out and that person should also work it out. Pero ang pinaka dapat si God nasa middle ng relationship nyo para ito ay tumibay, lumakas, at talagang tumagal kayo. Pang-apat, kasi sa tingin mo, siya yung pinaka-best for you. That is possible, actually, na siya yung magiging best for you. However, kung hindi naman nag-work out yung relationship, how can you say na siya yung best. When you say best, everything that happens, whether good or bad, that person will remain to you and you will remain in that person. But if you think na hindi naman nag-work out yung relationship na yon, then I guess you should accept na you should move on. Move forward and be better. Pang kasi hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinosurrender kay Lord. Ang ibig sabihin nito ay dapat kung alam mo tapos na, kung alam mo gusto mo nang mag-let go, you should lift it up to God. You know, let God do the rest for you to move forward, for you to be better, and focus on other full productive things. Like what? Siyempre, attend ka dapat ng church. Siyempre, dapat lagi ka rin nagfocus sa career mo o kung nag-aaral ka, focus sa studies mo na makagraduate ka on time. Huwag mo nga yung mga heartaches, heartbreaks na nararanasan mo, magiging hindrance sa iyan para magawa mo yung mga mas importante bagay. I am not saying hindi importante ang love. Love is really important. However, my point here is that kung alam mo naman na nag ka at kailangan mo makagraduate, syempre gawin mo yon. Focus also to your family, your mom, your dad, yung mga kapatid mo, yung mga friends mo, ganun ang gawin mo. Parang you should focus or refocus your mind sa mga bagay na hindi mo napapansin dati dahil nga gusto mo pang mag-move on. Alright, guys, alam ko uh, may natutunan kayo sa video na to. Ikaw, ano yung way mo kung paano ka mag on? Comment down below. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Don't forget to press the bell button below. And again, this is your Kuya Matt. I hope na enjoy nyo to and peace!